Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Umapela si Department of Agriculture of DA Secretary Francisco Chu Laurel sa mataas na kapulungan na rebisahin ang mga batas na nagpahina sa sektor ng pagtatanim at suportahan ang pagdaragdag ng investment sa agrikultura. Sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, sinabi ni DA Secretary Chu Laurel na natanggalan ng kapangyarihan ng kagawaran sa pagkontrol ng supply at presyo dahil sa pinatupad na Rice Tarification Law RTL at ng Local Government Code. Imbis na reforma, banta raw ang RTL at kailangan magsagawa ng modernisasyon sa agriculture sector mula irigasyon, logistics para maka-access sa mga merkado at suporta hanggang sa lehislatura. Kailangan raw ng malalaking investments at sa katunayan, kakailanganin raw ng mahigit 1 trilyong piso para sa irigasyon ng 1 milyong hektare lupang sakahan. Kung hindi ito masusolusyonan, posible unang manatiling nakadepende sa importasyon ng bansa. Sa kabila ng mga balakid, binanggit ng kalihim ang ilang improvements tulad ng halos punong warehouses ng bigas ng NFA, pagtatayo ng Virology Center sa Central Luzon at nalalapit na pagbubukas ng Real-Time Command Center para sa market data. Nabanggit din ng opisyal ang suporta mula sa mga foreign partners tulad ng Agricultural Machinery Complex ng South Korea at Farm-to-Market Bridges ng France. Katambal ang mga lokal na programang nakatuon sa mas mabilis na pagbabayad para sa crop insurance, abot kayang pautang at inisyatiba para sa agripreneurship. Samantala, sinabi ni Senator Francis Pangilinan, tagapangulo ng komite, na hindi lamang nakatutok ang pagdinig sa pagpababa ng mga presyo sa pagkain, kundi pati na rin sa pagtukoy kung sino ang dapat managot at nasa likod ng patuloy ng paulit-ulit na pagsirit ng mga presyo at smuggling operations. Ipinaalala ng senador na nairekomenda na ang mas mahigpit na interagency coordination, digitalization ng mga proseso at blacklisting sa mga paulit-ulit na lumalabag sa batas sa mga naunang investigasyon ng Senado. Abangan ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.